Dito tayo! Habulin natin! Ayun! Sino naman kaya ang dalawang taong to? Ano kayang kinalaban nito kay Roldan at sa aking ama? Hindi ko magpapawal sa inyo. Mamamatay kayo ngayon! Popo, tama ka. Kung mamamatay ko rito, mamamatay din kayo. Paring Popo, malala ang tama mo. Mamamatay kayo ngayon! Takbo rin pala kayo. Kala nyo, madali lang yariin si Adan. Kalusunod. Idalatag ko na kayo sa lupa.